Hello, hello, hello. Good evening. Mayong gabi sa inyo tanan. Ari na naman ko. Good evening sa inyo tanan. Nakapangbahay lang ako. Pasensya na po. Naantok ako. Good evening sa lahat. Naantok po. Dito po ako sa plaza na naman. Nakatambay kasi close na yung dalawang store. Dito ako sa food court. Oh, sorry. Antok na kasi ako. Wala akong tulog. Mega mega shout out.
Sa mga gusto mo na manood. Ah, Tiyo ko. Oo nga ate. Good evening ate Ann. Good evening ate ganda. Antok na ako. Grabe yung ano mo. Grabe yung epekto ng gamot, ng vitamins. Grabe. Parang ayaw ko na. Give up na ako. Parang lasing ako ate. Shout out ate Ann. Marisika. Pang-beauty yun. Pang-beauty nga. Pang-beauty nga. Pero inaantok na naman ako. Buti sana wala akong trabaho. Sakit na ng ulo ko. Pinadaan ko na lang sa pagkain para hindi ako antokin. Maraming tao pero wala naman bumibili. Ano ba ito? Antok ako ate. Ano pinagagawa mo sa akin? Hindi ko maano. Nandito pa ako sa labas, nagbibinta pa ako. Tubig nga ras baso. Wala. Soft drinks. Aspia. Ay, grabe. Kumain ka na? Ako nakahiga lang. Nakahiga na nga eh. Buti ka pa nakahiga ka na, ako hindi pa. Nagbibinta pa ako sa labas. Umuwi na yung ano, yung kasama ko dito. Ako na lang mag-isa. Wala na akong kasama. Wala na akong kasama. Ako na lang mag-isa. Kaninang lunch kumain ako, ngayon ay hindi. Tingnan mo yung ano, yung nasa kaha. Pera niya. Yan. Nasa labas na yan, wala pa dito rin ta ha. $270 yung pera niya dito. Pangit yung ano niya dito. Walang bumibili masyado. Pag nandito sa labas. Ay, but sana all hindi affected. Ay!
na matulog. Wala akong tulog kagabi pa. Nag-away ka kasi kami. Nino? Ba't bangko? Dito. Come here. Come here. Samahan mo ko. Dito. Sit. Sit. Very good. Sit. Sit. Very good. Ano yun mo? Samahan mo ako mag-live tayo. Tingkahalin. Tingkahalin, bebe na. Kumain ka na. Uy, kumain ka na? Kumain ka na? Hindi pa? Bao! Say hi. Hi! Tingkahalin. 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 Say hi. Hi. Patayin kita. Patayin. Dada nga. Yum, yum, yum. Ah, set. Set. Yum, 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 yum. Yup. Kamaya. Amen. No more. No more. No more. Tumatabi. Tabi. No more na, no more. Na maligo ka na? Maligo ka bukas, ha? Maligo ka bukas, ha? Mm-mm. At yan na, ito na yung ano, yung aso ko, na mahilig maligo. Gusto-gusto yung maligot sa dagat. Huwag pangkes. Na. Na. At yan, ganda ng ano mo, ng pangalan mo. Anne Marie Hig. Bagay sa ano, sa'yo. Ang galang, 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 galang. Baba ka na. Baba na, baba. Baba. Baba na, baba na. Baba na. Bumaba ka na. Baba na, baba. Baba. Ay. Saka de.
Hirap maghanap ng pera. Lalo na kung mag-isa ka lang. Ay, may? Ay! Isa! Ano yung milkshake? Wala ko cookies in cream. Ano lang, most lang, choco most lang kagano. Black Forest, Rock and Road, kag fudge. Pila ka fudge? Apat ka fudge.
Fried na. Apat ko nimo. Fried, hindi. Scrap. Ulo ka, siomay na. Wala ka siya. Ang may price mo? Ko ay. Fishball din, 20. Pura 20 man. Hindi na guro kay go. Ang isa lang guro ka fudge. Kulang isa, tatlo ka Rocky Road. Rocky Road na talan.
Tatlo ka fudge. Ay, fudge. Yung ano, Rock Road. Ano ka na? Rock Road. Dala ko sa ano. Basa. Oo. Ano na, fudge na Rock Road na. Ari mo. Ano sa'yo no? Fudge. Oo, ng Rock Road. Ilang pa siya? Why pa? Okay pa. Ano mo ba rin? 4. 4. Ano? O 3 lang ka ano. Tissue ko man lang. Why naubos na? Ari ah. Ano na daw? Salamat sa Panginoon.
Kahang ne? Tanan? Ariya, fishball kag tempura. Alas 10. Ay, giga ah. Ate, sleep ka na? Ate Ann, sleep ka na? Indian ka pa, Ate Ann?
Ay, Ate Ann, sleep ka na. Ano? Kahang. Pila ka siumay? Hindi, ano ta? Pila? Kahang hindi. Arya. Hala, nakatulog na siya. Summer's love, somebody. Ay,
muntik na. 6:25. 6:23. Ay. Kailan mo lang? 2:24. Okay lang, coins. Ah. Medyo. Tawag ko sa STLI. Or nag-coins out. Thank you. Nakatulog na si Ate Marie. Si Ate Ann Marie. Wala na akong kasama. Wala na akong kasama dito.
Akala ko nakatulog ka na. Sorry. Akala ko nag-beauty rest ka na, Ate Ann.
Punta tayo sa
Ay, salamat. Sorry. Hindi kay gano ko. Sorry po. Yeah, ginlapta mo, Mang. Hala. Nandito na ako. Ming, Wala nyo ginakwaan, Mong. Dugong ko wala. Na. Dami dagdag. Ah! Atag ko na mito. Sorry, ate. Nawala ako, nawala. Iwan ko kung bakit. May baka ka mo tigale? Saan nyo na yawan? Baka na kung baboy. Lan. Sorry, Ate Mi, Ancoracha. Sorry. Nawala kasi yung nawala kasi ako dito sa live stream. Wala, dami na kayong message. Ngayon lang dumating. Luto muna ako. Hola. Mamaya pa ako mga 9, 11 mag-e-end ako. Yes, tane. Oo, hasta alin to pa kadto di akong baligyaan. Ano tane? Bakal na bakal. Kay guwapa ang tindira. Wala mo gimbuinan mong. Lipatan ka gidya magbuhin.
Hanggangan. Isa ko mo ko siguro wala dito. Waya. Pwede lang gimano. Lagi na nun yun na. Kung kasi mo na. Hindi na tayo mag-outing, hindi na tayo mag-outing. Inyo, Day? So, tapos naman ano? Ay, trekking subong. Ay, size na subong ah. Eh, may ano na. Mayroon na yung kapasabaw. Sudan sa akong pitbull. Sorry. Hindi ko alam. Aba, sila ba?
Hindi na ako kumain. Yung lunch ko, it's 5 na ako kumain ng lunch. Dami ginagawa. Ayoko na kumain ate. Kasi busog na ako. Yung tatay ko na lang kumain. Bigyan ko doon sa bahay. Bye-bye! Bye-bye! Grabe todo, suporta ka ate. Ano naman, hindi dungan. Ay, salamat, may sabaw. Sabaw. Why na? Ay, sorry. Sorry lang. Pamatay baga. Hindi wala naman na. Oh, ginukuyaban man na. Kay ano, nasa pitbull ko sa balay. Matulog ka na. Iwan mo na ako. Papikit na nga ako. Matulog ka na. Iwan mo na ako. Uterus ka na. Ay! Mamaya, nandyan na si Nanay Luisa. Mamaya. Matulog ka na ate. It's okay po. Salamat. Salamat. Good night. Sweet dreams. Hindi ko nakita. Wala. Wala. Ay, oo. Oo, nakita ko na. Hala. Hindi ko nakita kasi namatay yung ano. Nandito siya kanina. Sabi niya, mag-out na siya. Hala. Hindi ko nakita. Sorry, Nanay Luisa. Namatay kasi yung phone. Ah, may ginagawa ba ako? Hindi ko alam. Hindi ko nakita. Nag-message siya. Sorry. Hello.
ko nakita. Hello. Ay, mayong gabi. Tamsak nanay. Hello. Hala, Hala! May tinatanong siya, hindi ko nasagot. Hala! Sorry, hindi ko nakita. Wala na ganyan baga. Pinapatay isang ano. Hala. Okay na ni Guro, okay na ni. Nakabayad na ko 20 na. Para na tsakon na ng ano lang ako. Kagahod balas in. Done na ako. Wala ate, matulog ka na. Late na. Hello! Good evening! Dami hugasan! Sarap ng ulam. Ito lang yung kakainin ko. At saka saka bread lang muna. Ayoko na ng kanin. Pandesal at saka ito. Ang sarap. Hala. Kain natin.
Saan tayo? Gusto ko ng taba. Ano? Ano ka? Gano'n kadabi? Oh. Ano? Ha? Hindi ka magpuli? Wait, tawag. Buwas ka lang sa mga tawag. Ano? Wala. Waay. Ay. Live. Ayun na dula. Thanks. Ang kulit yung anak ko. Tumatawag sa akin. Kulit na tumatawag. Be, karoon lang be. Miss you, be. Ga-live ko sa YouTube lang ga. Be. Siya. Sabat. Na. Ano?
Sige ate, ma-sleep ka na. Matulog ka na. Masisira yung beauty mo pag hindi ka matulog maaga. Good night, ate. Nak, din ka na, nak. Ay, siya. Message ka ba? Message ka ba? Hey, baby. Tag size. Be, may klase ka na bala, be? Miss you to. Be, may klase ka na bala, be? Butsi mo da. Mudjol mo de. Uli ka na. Uli ka na lang ga. Ari di sa balay mo mudjol. Ari di sa balay mo mudjol. Butsi mo da. Kagapo, ay isang Monday ko nakuha. Bala ka da. Dira ka lang may stars bakulod. Padala ko lang day mo mudjol. Abe? Baw! Dami. Ano ko palupad ko? Imuan ko aeroplano, be? Imuon ko na lang aeroplano, be? Eh, serious? Kabalo ka na gid nga. Hindi ko kanubla, be. Hindi ko di kano, kaya ako lang isa. Hindi ka di mapuli, ah. Bala ka da. Butsi mo da. Bala ka da lang ga.
Paano mo ni nakita? Nag-YouTube ka kaginahaw? Oh, ari ko. Be, si Charlotte napatay ga. Ay siya. Langga. Napatay sa be. Tigulang na mong. Si Milo wala nakapuli. Wala na mga ido mo. Si Talula naipit man. Nakabuwi, naglagan sa dalan. Naipit. Wala na imo ido. Wala ko kabalo kundi na si Milo. Dede na imo, de na si Milo. Wala ko kabalo kundi na si Milo. Wala kapuli. Naglayas, guro ka, wala may man mapakaon sa ila. Amo na naglayas. Ara kada mong. Si Maye na lang isa. Maye! Si Maye na lang. Di wala na biskan ni Sari. Si Maye oh. Si Maye na lang. Ara oh. Maye! Araw si Maye na lang. Si Milo wala na. Naglayas naman si Maye. Ara kada mong. Si Charlotte napatay. Tigulang na. Si Milo naglayas. Tapos si Maye na lang nabilin. Ato si Maye. Maye. Ay hindi sa mapakita be. Ari sabi. Maye ah. Maye ah. Duwa ang napatay eh. Duwa ang napatay be. Si Charlotte kag si Talula. Kaya nakabuwi.
Si Talula nakabuhay na iftan, tricycle. Wasak ya ulo. Tapos si Charlotte napatay ng gulpe. Waka, tagto kay tatay, waka. Hindi lang. Ano tagare? Ato pang. Ano ba? Amo na sa danang. Ano? Amo sa daan. Ang guya. Nga. Tatay niya, pagkatri na mo. Guya kamot pa. Dito din ang. May masakon sa ulo ba niya? Dito din ang. Mm. Dito wala na tayo. Wala. Ang ano ba? Ang ano ba? Ambok. Ako ano? Dili yung. Ang bala mo sa tatay binla niya ko kanon na. Teka, ginambal mo sa akon si Milo na dula. Oh, nadula gani si Milo. Ang bakuya patayaw. Oy, Kokoy! Tawag ka, Koy! Tawag ka, Isyaga! Tawag ka, Isya. Ayun. Babay, Isya. Bye-bye! Okay, sa babay, Isya. Suwako. Ay, sabi niya. Wala na, Isya. Ano siya? Anda. Ano? Din ka linaw. Gano ka? Pampang. Ang balabla Kokoy. Ang balong ko, Kokoy, ah. Patay talula, no? Ipit, no? Sino? Milo na. Si Charlotte pag yun, no? Napatay, no? Si Milo wala puli. No? Si Maya lang are. Na. Ibig na. Wala na. Lakat na puli na kamot. Ako na yan. Ay, di puta. Ang kamot nyo. Ay, gano'n na lang ko di kanon. Gali, ah. Bata, yan. Wow. Kuha na lang ko di kanon. Baka yung doon mo yan. Sino ko hindi ko magkaong kanon. Ano lang, ah. Ayas. Kapag ko kay tatay. Pwede lang. Bago lang di ka lang. Gano ko. Gaan ka na ka, ha? Ano? Porta, eh. Yung mami ko. Di. Pilagi daw. Size. Bago na kakaroon. Kung bago na kakaroon, dugay da ba ka? Dugay da kwa ka? Ay, kaya ako na ko anang. Ano ba yung kay tatay? Wala. Tagang siya. May milkshake na kuga. Araong. Nan. Na. Ke. Ay, Kokoy, ah. Ang dami. Pidiin mo ginlubong si Talula kag si Charlotte. Si Charlotte kag si Talula ginaboy ko sa suba. Ginpalaw. Palaway mo ko. Ginpalaway mo ko, ha, ha, ha. Si Charlotte kag ginaboy butang ko sa ako. Naboy suba.
Malunod lang, di manimawa. Na boys piyak suba. Dikto bala sa yung paliguan, taligad, tuwaw, piyak suba. May pasel, tublaw. Na. I-approve ko, anay. I-approve, anay, channel ko. Tapos itamsak. Tama mo na, blabyo. Tapos, ano, be? I-ano ako, be? I-click da, be, ang ano. Tapos, bell. Oo, dikto ko ginaboy. Sipoy-poy akong sugo. Ay! Why na? Why ka na ido? Naglayas ka man mong. Te, wala ka na ido. Te, naglayas kaya kag. Te, duwa na lang ako ni Do. Sala mo man, naglayas ka man kag. Oo. Niyo. Oo. Ano pag-iban? Ala. Ano na sa'yo? Niyo. Nabit lang ako ni Bea. Ano sa'yo? Nagpila na sa 25. hindi pwede 20. Hindi. Tatay mo dahil. At sa balay. Okay pa sa. Oo. Kalakat pa sa. Oo. Kalakad pa man. Ni? Ano sa'yo na yung Black Forest? Oo. Ingat ko na bala. Nga. Dito, may bibig. Wala. Hmm?
lang, sabi hindi. No. $25. Habok! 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 Pabungol-bungol na na saya. Ara ka pa dabe? Habok! Ako gani wala. Beway ka na be? Be nadula ka na be. Ding ka naga. Wala na akong plangga. Hindi kami ka-video call sa anak ko na daptiba. Pila? Ako na. Wala. Naging tao niya na. Bara? Ha? Dugay pa, wala masyado. Ano nga chocolate ba? Black Forest? Black Forest lang? Baka ako na. Pinabisit. Benching ko. Bugaan mo daw ah. Bugaan mo. Be, wala ka na be? Why na load? Habok si Ruda. Jutay-jutay ko nga gapon. Jutay-jutay tao. Mas naging subong yan, no? May sago ni Wai. Wai lang. Sago. Wai.
Sabi. Naway ka na. Dito na, be.
Eh, gago. Tingnan nito kung pusa. Saka, dugin ako toy ko bala. Duka namin, alam pa man. Mana ko so. Wala. Nakapoy ako. Talila. Ay, sinayi. May hindi na ako gusto magpangabuhi nga. Ta. Gabi na lang. Ots ko lang kuya. Gabi. Pila. Ah, sabagay ako. Hindi mo na ba ako siya? Baka na siya kari.
Salamat. Bye-bye.